Hello mga kasabing, welcome po ulit dito sa ating channel, walang iba kundi ang Lakatan TV. Mga kasabing, kung bago ka nga pala sa channel na ito, pakipindot naman ang like, share, at subscribe button at pakitap ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video ng ating channel. O nga pala mga kasaging, at dahil nga tayo ay nasa lockdown or community quarantine, kapag po kayo ay lalabas ng bahay, paalala lang po na dapat may dala kayo na home quarantine pass. Ito po ay makukuha ninyo sa inyong barangay. Pero hindi na po kayo dapat pumunta doon. Kasi sa amin po, dito inihahatid ang mga kawani ng barangay ang ating quarantine pass. Paglabas ninyo, may kasama rin po kayong face mask. Kaya maganda nga po siya kung siya ay may lace at medyo maging ano na rin po kayo, lagyan nyo na ng lagayan. Ilagay nyo na rin po dito yung inyong face mask. No? Ang face mask ko po eh hindi yung surgical mask na nabibili. No? Ito yung cotton lang. Pero anyways, alam naman po natin na ito ay makakatulong din. At dahil tayo ay nasa lockdown ngayon, ang tatalakayin po natin ay yung mga trending posts na mga ulam ng mga Pilipino. Titingnan po natin yung diskarte ng bawat Pinoy. Sinasaw-saw ko yung amoy ng tuyo sa suka. Pagdating sa ulam. Iyon lang pa yung shit-shake sa ulam? Pagbihira ka naman! Ano kaya yung hinahain nila? Ano swerte? Huwag kayo maniwala sa swerte! Ano kaya yung naiisipan nilang gawin? O naiisipan nilang pwedeng iluto? Huwag niyong kamayin! Huwag niyong kamayin! Mapapanis! Ngayon tayo ay nasa community quarantine. At dahil nga hirap lumabas ngayon, so dapat may mga stock tayo. Huwag mo amuin lahat, tiran mo kami! At dapat madiskarte na rin tayo kung ano yung ating uulamin. Isa ka pa! Amoy lang! Wala na tayo para bukas! Mga kasaging, ika-countdown po natin ito upang makita natin ang diskarte ng Pinoy pagdating sa pagkain. Tinilaan mo eh! Malalaman ka, tinilaan mo! At bago tayo mag-countdown, meron tayong mga special mention na kung saan ito ay hindi na natin isasama doon sa countdown dahil ito yung mga typical agad na may isip natin na uulamin ng isang Pinoy o ng isang Pilipino. Una sa special mention ay ang wala pang sahod pero sosyal ka pa rin. Ito naman, special mention talaga, sardinas. Kasi ang sardinas talagang typical yan na naihahain no? Kapag ka walang time na magluto. O bigla tayong nawalan ng gas o gasol. So, meron tayong delata. At isa sa mga delata talaga na madalas na maihain natin ay ang sardinas. Dito lalabas yung diskarte ng Pinoy, no? Yung typical na pagkain ginagawang sosyal. So, ginawa niya rito parang tiradang hapon, no? Ginawa niyang pangasusi. Galing. Sunod sa special mention natin ay ito, pancit canton, no? Instant noodles. Gawin mo para sa Lucky V pancit canton. So ang ginawa niya naman dito ang diskarte, no? Ginawa niyang, yung kaninang special mention, ginawa nating discarding hapon. O ang ginawa niya ay discarding hapon. Ito naman, discarding inchik. Kasi bakit? O mukha siyang ano, yung nakikita natin sa mga pinto, yung pampaswerte. Yung yin-yang. Ikikis kita! Mga kasaging, alam nyo yung typical na pagkain, yan ay nagiging espesyal, no? Naku, gusto tayo ng pinggan. Depende kung paano mo siya ihahain. May pansit pa po ba? Wala na. Kaya, ito talaga ang galing nito kasi ginawa niya pa ng design. So, A plus effort. Bala na dyan! Okay mga kasaging, so countdown na po tayo, no? Countdown na po tayo dun sa mga pagkain na naiisipang ulamin ng mga Pilipino. Number 10. Ito po ay post ni Raul Panimbatan. Retro sa mga panahon na ito lang, ulam na.
May pa-flex pa, no? Pwede din naman ngayon dahil sa lockdown, wala pa rin tatalo sa... Wow! What's that, man? So, ito, no? Isang gatas. Okay, yung kondensada. Alam nyo, naaalala ko nung panahon namin, ito, mas masarap to kapag nilalagay sa tinapay. Wow! Masarap? Yeah! Masarap din tong palaman, eh. Pero kung sa ulam, pwede naman. Lalo kapag medyo mainit yung kanin, sold tayo rito. Dumako naman tayo sa pangsyam. Pangsyam. Post ni Mark Bien Toledo. Lockdown, hindi makabiyahe kaya yan na lang ulam. Wow! Ito naman talaga, no? So, mangga with bagoong. Partner talaga yan, mangga at bagoong. Ang bagoong, strike anywhere yan eh. Katalo na yan sa kanin, kahit bagoong lang, bagoong kanin. Mapaparami ka na ng kanin. At ang isa pa sa masarap sa bagoong, eh yung igigisa mo siya. Tapos lalagyan ng maraming sili. The best talaga yan. Mabana po tayo sa pangwalo. Post ni Civil Magpantay. Is with John Paul Magpantay and 5 others. At the moment, dahil lockdown quarantine, ayan, nanghuli na ng pang-ulam para sa isang buwan. Wow! Alam nyo mga kasaging, swerte yung mga malalapit sa ilog eh. Tsaka yung may mga palaisdaan. Bakit? Kasi eto, manghuhuli lang sila, may ulam na sila. Si Kuya, ang dami niyang nakuha oh. Paano na raw to? Pang isang buwan. Dito lang ako na pa-wow, sarap! Dito lalabas yung diskarte ng mga Pilipino na yung talent nila sa pagluluto. Wow! So, kasi maraming pwedeng luto sa tilapia, no? Wow! Mabango! So, bahala ka na kung gagataan mo, isasalsyado mo, iihaw o pinirito. Okay na okay to kasi the best. The best ang tilapia. Lipat na! Number 7. So number 7 naman, no ulam, no problem. Thank you Lord, kahit naka-lockdown, meron ganito. Wow! Ayun, meron siyang taniman ng okra. So ito talaga yung literal na sinasabi na kapag meron kang itinanim, meron kang aanihin. Alam nyo, hindi mo naman natin kailangan na ngayon yung malakawak na bakuran para magkaroon ka ng taniman, no? Ang nauuso ngayon, yung halaman sa paso, no? Actually, hindi na halaman kasi ang tinatarim na ngayon mga gulay, kagaya ng kamatis, talong, okra. Kaya swerte talaga yung masisipang magtanim, no? Meron silang nadidiskarting ulam. Gulay. Gulay ay the best sa katawan, no? Healthy, healthy ang kainin. Pang-anim. Sick. Dahil walang may ulam, bago matapos lockdown, ubus din ang manok ko. Ayan na. Patay na. Finish na si manok na pula. Yung iba naman nating mga kasaging, no? Yung mga mahihiling mag-alaga ng manok. Mga puta sila. Yan naman yung benefit kapag nag-aalaga ka, no? Kasi tulad niyan, kung wala ka ng budget, tapos meron kang alaga. Ginawa kami parang gagang na. Alagang manok, ha? Alagang manok. Pwede nyo siyang ulamin. Kaya may iba nag-aalaga ng mga 45 days, no? Mga ilang piraso. Para nga naman meron silang in times of crisis like this. Pag nag-doctor ako, papatay mo yung dalawang manok. Meron kang mauulam kapag ka medyo wala na tayong budget. Manok, utang yun ka. Kahit lockdown, masarap pa din ulam namin. Wow! Ito na feature na natin ito dun sa isang video natin, no? Yung itlog na may iba't ibang lasa daw, no? Sinusulatan. Putan ka sana naman, lagi ka nagkaganyan. Ayoko naman na ikaw. So, nakapasok pa rin siya, no? Nakapasok pa rin tong post niya sa countdown natin, no?
Iba't ibang lasa ng itlog. Punta naman tayo dun sa pang-apat. Post ni Charlene Espanol. Dahil lockdown, kami ngayon, masustansyang malunggay muna ang ulam ko. Ginisang malunggay, tara, kain po tayo. Eto, no? Eto yung malunggay na, yung bunga ng malunggay. Oh, no, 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 no. Pero usual yung mga ibang bata, hindi nila kilala to, kala nila kahoy yung kakainin nila, no? Pero masarap to, actually, meron kaming tanim nito eh, sa bakuran. Nasa bubong lang namin, sinusunggit namin. Lalo na ngayon, marami siyang bunga. Pagbigay ka ng sample ng gulay. No? Masarap to, lalo na sa mga Ilocano. Bagoong, kapalo na to. Magic sarap. Number 3. Post ni Samson Les. Dahil lockdown ngayon, ito lang ang nabili kong ulam. Kain po tayo, sarap ng Chicken Joy. Hashtag sarap. Sino kumuha ng ulam na to? Ito yung ano, no? Ito yung ulam na beyond your imagination. So, dapat talaga nag-i-imagine ka, no? Sino kumuha ng manok na to? Pero, at least, meron siyang ketchup, no? So, imagine mo na lang, sasawsaw mo yung kunyaring Chicken Joy mo. Sino kumuha? Rice flavor. Kasi ang sarap! Proceed na tayo sa number 2. Sorry fish, lockdown kasi. Kailangan ng ulam. Ay, gago. What? What the fuck? Sorry. Kawawa naman. Kawawa naman yung isda. Pero sa tilapia, di naawa eh, no? Dito naawa. Lagi na lang walang ulam. Alam nyo kasi, mga kasaging, meron akong kaibigan. Nag-aalaga siya niya. Sweldo naman nung katapusan. Mahal to eh. May presyo tong isda na to. Naubos ng lahat. Pero mukhang buhay pa naman siya dito. Pero kung joke to, no? Sana ibalik niya agad dun sa aquarium. Kasi, mahal tong isda na to. Pati toyo at ketchup. Tsaka talaga, dun sa mga fish lover na nag-aalaga ng ganitong uri ng isda, baka maiyak yun. Kasi alam nila kung gaano kahirap magbuhay nito eh. Nabibigin pa rin. Sa pagkakakwento sa akin ng kaibigan ko, bago lumaki ng ganyan yung ulo niyan, eh, it will take time talaga na maalagaan mo siya ng ganyan, no? Kaya lang, ito, suppose mukhang uulamin niya raw. Kung uulamin niya, hindi ko alam kung anong lasa nito. Dahil hindi masarap. Let's proceed to the number 1. Kung sa ating countdown na trending post ng mga ulam ng mga Pilipino, ito yung mga naiisip nilang ulamin, no? Naiisip lang naman. Day 4 pa lang ng lockdown, pero ito na agad ulam. Ano to? No! God, please, no! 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 Ay, butig eh. Seriously, what the fuck are you doing? Exotic yung taste, ha? Kung sakasakali man, wag naman sana tayong umabot sa ganitong sitwasyon na pati butig eh, kakainin na natin. Matindi ang sikmura nito, no? Kayang-kaya, pwede siya sa survivor, no? Makakasurvive siya kasi... Prito lang, kahit anong kagaya nito, prito lang ng butiki. Pwede niya nang chichain. Kung ano man lasa niyan, di ko alam kasi hindi ako kumakain ng butiki. Tsaka alam nyo ba, di ba yung sabi raw, yung coronavirus galing dun sa kung anong-anong kinakain daw, no? Kagaya nung paniking sinabawan.
O ayan, mga demonyo kayo. Sana iwasan na natin kumain ng wild, no? Ng mga wild animals. Itong butike, I don't know if it is advisable na kainin. Nananahimik ako sa kweba. Minulabog niyo ako. Sana, no? Huwag tayong umabot mga kasaging sa ganitong sitwasyon na kung ano-ano na lang kakainin natin. Basta maisipan, pwedeng ilaman sa tiyan. Titirayan natin, no. Ang ginawa niyo kung parang manok. No. Sana makaisip pa tayo ng ibang pamamaraan na siyempre yung talagang edible kainin. Sinabawan, yung iba ginawa akong tinola. Maging maingat sa kakainin natin dahil baka makaapekto yan sa health natin, no? Let's be health conscious. Alam ko ba na may virus ako? Alam ko ba? Tandaan, itong lockdown na to. O yan, mga pakyo kayo. Malalampasan natin to, no? Sa awa ng Diyos. Eh, matuto kayong gumalang sa kalikasan. Always, mga kasaging, nire-remind ko kayo na be positive, think positive. Malalampasan natin tong problema na ito. Kagaya ng background natin dito, no? Virus ka lang, Pilipino kami. Ang Pilipino ay world class. Kaya natin malampasan ang pandemic na COVID-19. Okay, bye. Shoutout muna tayo mga kasaging, ha? Shoutout kay Sir Glenford San Diego. Ito po yung masipag na nagpapasa sa akin every morning ng mga Bible quotes. At siya rin daw yung aking number one basher. Next po ay si Sir Leon Kilisa. Ingat ka po kasi alam ko nagpo-volunteer ka, no? Sa inyong barangay. Ingat po, stay safe always. Kaibigan Hepe Talavera, get well soon sa inyong health, no? Pagaling po kayo. Next po, shout out sa grupong TFC, that is a Friday Club. Mga kabola, ingat po kayo kasi ito, mga nagbo-volunteer din to para sa ikakaayos ng kanilang barangay. Saludo po ako sa inyo. Sir Angelito Non, thank you po sa support. Shout out din po kay Sir Eman at kay Ma'am Michelle. Stay put lang po kayo sa bahay. Enjoy nyo lang yung pagti-TikTok. Shoutout din po kay Sir Ken TV. Sir Ken TV, support din po natin yung kanyang channel. Yun lamang po, maraming salamat. Yun lamang po mga kasaging, see you on our next video.